Good morning po sa inyo lahat. So let's start. At ang unang-unang ginagawa ni Doc Atoy, kaya pala kayong pagalingin ng mga ospital, naming mga doktor, including me, ng gamot at medisina, magiging sinungaling ang salita Diyos. Bigat, no? I will repeat, dito naman ako mag-start. Kung kaya pala kayong pagalingin ng mga ospital, naming mga doktor, ng gamot at medisina, edi sagutin mo ko, how come you are still sick until now? Who? Di ba nagpa-ospital na kayo? Sagot! Yes. Di ba nagpa-doktor na kayo sa you have specialist pa nga? Di ba bumili naman kayo at uminom ng mabibisang gamot na available sa market ngayon? Yes. Then answer me please, how come you are still sick until now? So would you like to hear the right answer? Yes. Are you sure? Yes. Are you ready for this? Yes. Simply because healing will only come from God. Yes. Amen? Period. Kapatid, period, nothing more, nothing less. And not unless ikaw pala mismo bilang pasyente, ma-realize at matanggap mo ng buong puso yung sinabi ko, you will never ever experience healing habang buhay. Hanggat hindi mo kayang tanggapin ng buong puso yung sinabi ko at ma-realize yun. Right now, sige, magiging tapat ako sa inyo. Right now, you feel something good. Why? Because may iniinom na kayo. Yeah, you feel good. Pero hindi yan yung kagalingan. Ang nararanasan nyo sa iniinom nyo sa ginagawa nyo, pili kayo, 5 bagay lang yan. Pili ka. Ano yan? Lunas. Relief. Remedy. Control. Therapeutic, but not yet healing. Because healing will only come from God. But the biggest question for you today is this. Paano nga ibibigay ni Lord ang healing, hindi ka pa natututong umamin?